So, I'm here again. So, for today's video, ay gagawin natin yung simple makeup tutorial. Itong makeup na to, ito yung lagi kong ginagawa tuwing may pasok, tuwing may pupuntahan ako, or yung may mga birthdays, ganyan. Ito lang yung ginagawa. Simple lang siya. Hindi siya yung purong makeup talaga. Simple lang siya. Simpleng-simple lang po talaga. So, bago natin simulan to, please click the subscribe and the bell button para malaman nyo if may bago akong labas na video. So, ihanda muna natin yung mga gagamitin natin para sa tutorial. Babalik ako. So, ayan lang po ang gagamitin natin. Wipes, tapos pulbo, lip tint and lip gloss, lip tint, lipstick, and lip gloss. Pipili lang po tayo kung alin yung gagamitin natin. Tapos ito naman po, clay blush po yan. Iba't ibang color po. Ito ay light, dark, at mas dark po itong isa. Tapos ito naman po ay yung pang anong tawag ito? Pampilik mata po. Ayan. So, ayan po yung mga gagamitin natin. Napaka-konti lang po niyan. So, ayan, sisimulan na po natin ang tutorial. Pero bago po ang lahat, kailangan po natin magpuyat ang buhok para hindi makasagabal sa ating gagawin. So, ang una po ay wipes. Ito pong wipes ito ginagamit ko para una nililinis ko po muna ang lahat bago ko simulan yung makeup. Nasanay na po kasi ako na kailangan ko muna ng wipes bago magsimula ng ganun, ng keme-keme sa mukha. Para po sigurado tayong malinis yung mukha natin bago natin lagyan ng kung ano-ano. Wait lang po, ayan siya. Wala lang po siya ng dalang dumi. So, ayan na. Wait lang natin. So, sunod naman po ay pulbo. Ayan po. Lagyan din po natin yun ay para pantay yung kulay ng mukha natin sa leeg natin. Hindi po magaling mag-makeup kaya may tips po ako sa inyo para maging makinis at maputi yung mukha nyo ay mag-ano po kayo ng aloe vera sa mukha nyo tuwing umaga. Ibabad nyo siya within mga 30 minutes tapos tsaka nyo po siya banlawan. So ayan, tapos na po tayo sa pulbo. Sunod naman po ay ito, pipili po tayo. So ang gagamitin ko po ay yung light color lang po. So ito po siya. And light color lang po siya. Yeah. Ayan po. Tapos ikakalat lang po natin siya gamit ang kamay natin. Siguraduhin niyo pong ayos yung pagkaka-blend nyo ng blush. Kasi baka pumumukha kayong sinampal kapag huwag nyo po masyadong pakadamihan yung lagay nyo. So, ayan po.
So, ayan po siya. Ayan. Sunod naman po ay pwede nyo din naman pong gamitin yung yung mga lip tint ninyo na tulad nito at neto. Sa pag-ano nyo dito, cheek tint, pwede naman po siya. Kaso, meron naman po talaga akong panchi, kaya ito po yung ginagamit ko. Susunod po ay ito ulit, kailangan po, pero konti na lang po. Lagyan ko po dito ulit at saka dito. Ayan po. Pantay na po. So, ang sunod po natin ay eto, maglalagay na po tayo nito. Wait lang, lapit po ako kasi hindi ko po siya makita. Ayan po. Ayan po, yung kabila naman po. Ayan po, wait lang. Ayusin po natin dito sa baba. Ayan. So, ayan po. Ayan, kung medyo kumalat po siya kasi napadami lagay natin. Ginagamit ko din po siya dito sa kilay ko. Kaso, hindi po ako mahilig magkilay kasi hindi po bagay sana kinikilayan. May binabagain po kasi yung pagkikilay ko. Ako po sa inyo, pangit po ang drawing ang kilay. Promise po, hindi po nagaganda sa drawing ang kilay. So, ayan, tapos na nga po tayo sa blush, sa mata. Hindi na po ako naglagay na sa kilay kasi pangit po talaga. Ang sunod po, and the last naman po ay lip tint. Pipili na po tayo ng lip tint na gagamitin natin. So, ang napili ko po ay ito or ito po kaya or ito. So, sa tingin ko po ay ito po. Po yung gagamitin natin. Ayan po, tapos lalagyan na po natin ng lip gloss. O, ayan, okay na po siya. Tapos na po tayo. Ganito po lagi yung ginagawa kong ayos tuwing papasok ako at tuwing may pupuntahan ako. So, ito po ay pangmadali ang ayos lamang. Hindi niyo na po kailangan magugol ng matagal na oras sa pag-aayos. Kasi ang tunay na maganda kahit walang makeup, maganda pa rin. So, dyan na po nagtatapos ang ating
tutorial. Thank you!